Ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. What's up mga kapamilya? Updates and review lang po tayo ng FPJ ang Provinsyano ngayong araw ng Miyerkules. Nag-usap itong si Teddy at saka si Olegario na kailangan na daw nilang mag-ingay laban kay Lily at kay Padua. Hahanap daw sila ng maraming ebidensya at iipunin nila ito. Lalabas daw nila ito sa media at sa mga website online. At gagawa daw sila ng expose ng korupsyon laban sa Pangulo. At kailangan daw na hindi malaman nila Lily at Padua na sila ang may kagagawan nun. Samantala, itong si MACOY, kinausap siya ni Mang Ramon. Iwas-iwasan niya daw ang mga grupo ni Mang Turo dahil baka pag-initan siya. Hindi ko naman kasalanan noon na nakita ko ni Cardo na sinasaktan nila noon. At itong si Basto, inutusan si MACOY na kumuha ng vitamins ng mga kabayo. At umalis na nga itong si MACOY para kumuha ng vitamins ng kabayo. At sakto naman nakaabang itong tatlong kagrupo ni Mang Toro. Sabi nila, ito na ang panahon para makaganti tayo kay MACOY. Kaya hinarang nila ito at pinagsusuntok, pinagsisipa. Kailangan daw nilang ito hindi tamaan sa muka para hindi mahalata. Ayun, sinipa, may tadyak ang inabot ni MACOY. At ito ay bumagsak pa at hindi pa sila nakontento. Sinipa pa at tinadyakan ang sikmura nito at bumagsak. At pagkatapos bumagsak, inangat ng dalawa at pinagsusuntok pa ulit. At hindi pa nakontento, kinuha ang pera na nasa bulsa ni MACOY. Akin na yan, sabi ni MACOY. Akin yan, sabi niya. Sabi naman itong isa, may pang-iinom na naman kami mamaya. At sinipa pa nila ito at tinadyakan. Saka umalis. Makakaganti rin ako sa inyo balang araw, sabi ni MACOY. Dahil sa tinamong suntok at sipa ni MACOY, ito, hawak-hawak niya ang sikmura niya. At napansin ito ni Mang Ramon. Ano ba yung nangyari sa iyo, sabi niya. Nagbawas lang ako kanina, sabi niya. At natalisod ako kanina dun sa may bato at tinamaan. Tingnan ko nga, sabi ni Mang Ramon, pero wag na, okay lang ako, sabi ni MACOY. Samantala, itong si Roxanne, Billy at saka si Soriano, nagdala ng merienda. At napag-usapan din nila ang tungkol sa kalagayan nila ngayon na baka raw rumesbak uli ang mga grupo ni Mang Turo. At ito na nga, sabi nila kailangan na din silang maging handa at mag-ingat. Laging dala nila ang kanilang mga armas. Pero sabi ni Roxanne, kailangan nyo ding magtimpi at iwasan para hindi magkaroon ng away. At ito na nga, nakita ni Greco na paparating ang mga grupo ni Mang Turo. At agad-agad umalis at ibinalita doon sa kwadra. Magsihanda kayo, sabi ni Roxanne. At ito na nga, nagharap na ang grupo ni Mang Turo at grupo ni Cardo. At nag-usap nga sila. At itong si Mang Turo, nakikiusap na humihingi siya ng patawad sa mga nagawa nilang noon. Dahil sa hindi nila pagkakaintindihan. Maliit lang ang mundo, sabi ni Mang Turo, para hindi tayo magkaayos-ayos. Sabi pa ni Mang Turo, kailangan din daw nilang mag-inuman at magkwentuhan para makilala ang isa't isa. Hinanap pa ni Mang Turo si Cardo kung nasaan. Bago sila pumunta pala doon, nag-usap-usap muna sila na wag muna sila gagawa ng hakbang hanggat walang inuutos si Lito. At itong si Mang Turo ay nakipagkamay pa. At itong si Basco naman ay inabot ang kamay din at nagkamao sa kamao silang dalawa. At sabay umalis na rin at nagpaalam. Patuloy itong mga kagrupo ni Cardo dahil sa ipinakitang napakapait na ugali nila. Tama nga ang hinala nila na bait-baitan lang ang ginawa nila Mang Turo kanina. Upang makuha ang loob nila. At best acting daw ang ginawa ni Mang Turo kanina para mapaniwala sila. Samantala, itong si Ellen balisa pa rin at hindi malaman kung anong gagawin dahil sa nangyari kanina sa kanila ni Mariano. At itong si Mariano ay may binabalak palang masama. Kailangan daw mapasakan niya si Ellen at magsama silang dalawa. May binabalak pa pala itong si Mariano sa ating Pangulong Oscar. Kaya nagtungo ito dun sa kwarto ng Pangulo at sinabi pa nito, dati idol kita pero ngayon kailangan mawala ka sa paningin ni Ellen. At nagplano na nga itong si Mariano. Nakita niya itong isang unan sa tabi ng Pangulo. Kinuhan niya ito at kailangan daw na mawala si Pangulong Oscar sa paningin ni Ellen. At itinakip na nga ni Mariano ang unan sa mukha ng ating Pangulo. Kaya si Pangulong Oscar ay nagpupumalag dahil sa hindi ito makahinga. Mamatay na kaya ang ating Pangulong Oscar mga kapamilya? So yun guys ang mga matitinding eksena ngayong araw ng Miyerkules ng FPJ ang Provinsyano. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share at comment para ma-update kita sa FPJ ang Provinsyano. Maraming salamat kapamilya, and God bless everyone.